Xiaomi Haylou Solar LS05. Ang smartwatch na pwede sa babae at pwede sa lalaki. Simpleng-simple ang design pero elegante. Unbox po natin at ating i-review. Ito na po siya, AYOS. Ang ating smartwatch ay may timbang lamang po na 54 grams at compatible sa Android and iOS. Sa ngayon po ay black pa lang ang available na color nito. So ayan po yung user manual, yung unit, yung USB cable. Battery po niya ay 340 mAh lithium polymer. Ito po ay magnetic na yung kanyang pang dock charging. So tingnan natin yung unit mismo. Ito po ay may tempered glass screen at rated po siya na IP68. Ibig sabihin pwede nyo ilubog sa tubig na may lalim na 1.5 meters sa loob ng 30 minutes. Maganda yung build quality niya, bakal eh. Mukhang tatagal naman siya. Open natin yung unit. Andyan kagad yung QR code nila para i-scan nyo. Didiretso kayo sa Haylou Fit na app nila. Pag open nyo ng app, kailangan nyo mag-register. So yan, tingnan nyo na lang. Tapos hingi sila ng permission para makapag-operate dyan sa cellphone nyo. Yan, sunod nilang hingin profile. Ako male, timbang ko kinuha, height ko kinuha, pati age ko kinuha. So ayan, makikita nyo dyan. So select bracelet. Kailangan po ang cellphone nyo ay Android 6.0 taas. So ayan po yung mga permission, humihingi siya ng permission. Ayan, okay lang tayo. Hintayin natin mag-search. So ito po ay ang screen po niya ay 1.28 inch TFT LCD, multi-touch po siya. Ayan, kumonect na. Select lang natin connected gamit ang Bluetooth 5.0. Tingnan natin yung user interface ng app. Ayan, kita yung features nya. Tingnan natin kung may update bago. So newest version po yung gamit natin ngayon. Ayan, profile ko. Ayan yung mga features nya: running, walking, outdoor running, heart rate monitor, sleep. Ayan, mayroong week, month. UI naman ng smartwatch. Okay, swipe down, makikita mo yung oras ngayon, date ngayon, araw, battery level. Meron din siyang find phone, brightness, night mode settings, siya kung connected yung phone sa relo. Okay, find phone tayo. So nagre-ring ngayon yung phone. Patayin ko na. Meron po siyang brightness 4, 1, 2, 3, 4. So balik tayo sa 1. Okay na ako sa 1. Yung back niya, pag swipe sa left to right, may night mode, settings. Ayan, pwede mo palitan yung watch face. Ito tayo sa default. Okay, so natin ito yung status kung connected sa cellphone o hindi. Itong nasa baba, ito. Okay, so pagka naman sinwipe up, andyan yung stat, BPM, sport, weather, sleep, notice, message on, music settings, tsaka may more pa siya, stopwatch, countdown, find phone, tsaka breath training. Okay, so back tayo. So sa sports, meron siyang jogging, fast walking, biking, climbing, spinning, yoga, indoor running, integrated training, gymnastics, basketball, football, rowing. Dami, 12 siya lahat. So back tayo. May settings din sa dulo, yung kanina.
Right ng watch face, brightness, about, power off, reset. So ayun po yung list view. Punta tayo dito sa sinuswipe lang, madalian. Ayan. Meron po siyang take a break feature, parang tinuturuan po tayo ng breathing exercises. So same concept ng pag-yosi yun, wala lang nicotine. So healthy talaga siya. Please relax. Inhale, exhale. Inhale, exhale. So ganun po siya. Susunod naman po ay yung kanyang weather. So makikita nyo ngayon dito sa amin 29 degrees. Pati yung pang bukas, sa makalawa, sa makatlo makikita nyo. Next naman yung sleep. So mamamonitor nyo yung sleep nyo, kung maganda bang tulog nyo, heart rate nyo, yung stats, steps, kilocalories, distance, gaano kalayo ang narating nyo. Ito po yung pinaka main niyang default watch face. Kita yung weather ngayon, date, araw, oras, tsaka yung stats mo kanina. So very informative po yung screen na to, kaya ito ginagamit ko siya lagi. I-try naman natin yung heart rate monitor nya, tingnan natin kung accurate. I-compare ko siya dun sa Honor Band 4 ko. So ayun, ito naman resulta nya, medyo parehas naman, 73. Okay tong Haylou Solar. Charging, so check natin kung dumidikit yung magnet. Pang dock charging, okay naman, dumidikit. Medyo may resistance naman. Mukhang hindi naman siya basta-basta mahuhugot. Okay. So approve. Yung strap nga pala niya silicone, replaceable naman. So kiniklaim nila na 30 days ang itinatagal ng battery nito pag naka standby. Pero siguro depende pa rin sa gamit mo kung gaano katagal yung battery. So dito sa wake up test, medyo di ako masyadong kumbinsido kung sino mas mabilis eh. Ayan, ayaw sumindi. Susunod, nagbiglaan, sisindi pero nahuhuli. Ang Haylou Solar, mas mabilis yung Honor Band 4. So ayan naman, nakasindi kagad siya. So, depende sa position siguro ng kamay mo. Try ko ulit para confirmatory na. So ayan, nakikita nyo naman laging nauuna yung maliit, yung Honor Band 4. Medyo mabagal wake up ni Haylou Solar. Pros and cons tayo mga kaibigan. So ang pros, nakita nyo naman yung kamay ko, nagmukhang mayaman, elegante yung design, IP68 waterproof. Meron siyang 12 sports mode, mga fitness tracker, Bluetooth 5.0, long battery life, at napakamura. Cons, wala siyang blood oxygen or blood pressure monitor. Sa presyo naman okay lang, talagang wala yon. Pero sa quality ng build okay na okay, panalo. Magdadalawang isip yung hold upper